Sa pambungad na eksena ay makikita natin ang isang babaeng nagngangalang Shishi, na nagkakaroon ng pribadong sandali kasama ang kanyang kasintahang si Muhan. Sa kanilang pakikipag-ugnayan, tinanong ni Shishi kung talagang mahal niya ito na kinumpirma niya. Gayunpaman, nagkamali siya sa pagtawag sa kanya ng Shasha, na labis na ikinasakit ng ating pangunahing tauhang babae dahilan upang siya ay umalis bigla. Sa susunod na eksena, natagpuan niya ang kanyang sarili sa rooftop ng isang ospital, nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang hindi pa isinisilang na anak. Sa sandaling iyon ay nagpakita ang kanyang kapatid na babae na si Jing at ibinunyag na ang sanggol na dinadala ni Shishi ay hindi kay Muhan. Inamin ni Jing na siya ang nagsagawa ng vasectomy kay Muhan at inamin pa ang pagpatay sa sanggol ni Shishi pati na rin sa kanyang ina. Pagkatapos ng pag-amin na ito ay itinulak niya si Shishi palabas ng gusali na tila sa kanyang kamatayan. Ngunit nakakagulat na nagising si Shishi na hindi nasaktan sa isang silid ng hotel na nalilito sa kanyang mahimalang kaligtasan. Tiningnan niya ang kanyang telepono at nalaman niyang naglakbay siya pabalik sa araw ng kanyang kasal. Sa una ay hindi niya maintindihan ang sitwasyon, ngunit hindi nagtagal ay napatahimik niya ang sarili ng mapagtantong may pagkakataon siyang itama ang kanyang mga nakaraang pagkakamali. Mabilis na tumalon si Shishi sa bintana at tumakbo palayo sa venue ng kasal. Kasunod nito, tumungo siya sa puntod ng kanyang ina. Gayon paman, hindi nagtagal ay nagambala siya ni Muhan na nagpakita kasama ang isang pares ng kanyang mga bodyguard. Hinimok niya si Shishi na bumalik sa venue ng kasal at pakasalan siya, ngunit tumanggi ito sa pagsasabing mahal niya si Shasha, at hindi siya. Kahit saglit na nabigla si Muhan ay nagutos sa kanyang mga bodyguard na ibalik siya ng puwersahan. Sa ordyo na ito, naalala niya ang nakaraan nilang kasal nang ipahiya siya ni Muhan sa harap ng lahat ng mga bisita. Sa kasalukuyan ay nasa bingit na ng kasal ang dalawa nang makatanggap si Muhan ng isang agarang tawag sa telepono. Gayon pa sa halip na umalis ka agad tulad ng ginawa niya sa nakaraan, ay nagpasya siyang unahin ang pagkumpleto ng seremonya ng kasal. Una sa pagtatangkang pabilisin ang proseso, ay sinubukan ni Muhan na pilitin na halikan si Shishi. Ibinulong din niya na patay na si Shasha, at formality lang sa kanya ang kasal nila. Ilang sandali pa ay nagambala sila ng gisingin ng kapatid ni Muhan na si Eshu, at Jing si Muhan na tanungin ang kanilang presensya, at ipinaliwanag ni Eshu na si Jing ay hinaharas ng ilang mga thug kaya gusto niyang turuan sila ni Muhan ng leksyon. Nang marinig niya ito ay naniniwala siyang aalis si Muhan, ngunit sa halip ay dinala siya sa kanyang mga bisig sa kanyang silid sa pag-uutos sa kanyang mga bodyguard na pangasiwaan ang sitwasyon. Kasunod nito, nagsimulang maging intimate si Muhan kay Shishi na nag-trigger ng pag-alala sa isang nakaraang insidente. Nang mabuntis niya ang kanyang sanggol sa pagkakataong iyon ay ibinahagi niya ang masayang balita sa kanya, ngunit itinanggi nito ang pagiging ama ng bata, pilit itong itinulak na nagresulta sa pagkalaglag. Sa kasalukuyan ay nag-aalala si Shishi tungkol sa isang potensyal na pagbubuntis ngunit iginiit ni Muhan na hindi niya kayang abalahin ang isang bata dahil sa vasectomy. Gayon paman, si Shishi na may kamalayan na naganap ang operasyon at naniloko siya ni Jing ay may kumpiyansa na inilalantad sa kanya ang katotohanan kaya nalilito siya. Hindi malaman kung sino ang pagkakatiwalaan, nagpa siya siyang mag-isa na mag-imbestiga sa katotohanan. Kinabukasan habang nanonood ng telebisyon si Shishi sa lugar ni Muhan, pumasok ang kanyang ina. Pagkatapos ay ipinahayag ni Shishi ang kanyang intensyon na magsampa ng diborsyo at umalis sa bahay sa lalong madaling panahon. Nang marinig ang pag-uusap, iginiit ni Muhan na tatanggi siyang pirmahan ang mga papeles ng diborsyo sa anumang pagkakataon. Dahil dito, humiling si Shishi ng malaking halaga ng pera upang manatili at agad na pinirmahan ni Muhan ang tsik gamit ang perang natanggap niya. Nagpasya si Shishi na tuparin ang pangarap ng kanyang yumaong ina na makapagtatag ng isang botike. Una, nagsimula siyang maghanap ng angkop na lokasyon. Sa panahong ito, nakasalubong niya ang dati niyang kaibigan, na si Zishan na ngayon ay naging sikat na celebrity. Dahil napakatagal na, nagpasya silang maghabol sa tanghalian sa isang malapit na restaurant. Gayunpaman, naputol ang kanilang pagkikita nang pumasok si Muhan sa isang restaurant, at nainggit siya nang makita silang magkasama. Lumapit siya sa kanila na pilit na hinila si Shishi patungo sa kanya para igiit ang kontrol nito sa kanya. Gayunpaman, itinulak niya ito at umupo palapit kay Zishan na naghihimok kay Muhan sa diborsyo. Nang ipagpatuloy niya ang pagiging bastos ay pumagit na si Zishan at pinanindigan si Shishi. Di nagtagal pagkatapos makatanggap si Muhan ng isang tawag sa telepono na nagpapakita na ang kanyang medikal na ulat ay pinakialaman na nagpapahiwatig na si Shishi ay tama. Iniharap din sa kanya ang larawan ni Shishi na hinahalikan si Zishan na lalong ikinagalit niya. Gayunpaman, sinabi ni Shishi na ang larawan ay naedit at sinusuportahan siya ni Zishan na nagdulot ng maraming kalituhan kay Muhan. Dahil dito, nagpa siya siyang pag-aralan ng mas malalim ang usapin bago gumawa ng anumang aksyon. Sa susunod na eksena, makikita natin ang biyanan ni Shishi na nakikipagtambalan kay Jing para insultuhin ang kanyang pangunahing tauhang babae. Inakusahan ng masamang babae si Shishi na pumatay kay Shasha na lumalabas na sariling kapatid ni Shishi dito. Napag-alaman na si Muhan ay labis na umiibig kay Shasha at pinakasalan niya si Shishi dahil lamang sa kapansin-pansing pagkakahawig nito sa kanyang yumaong kapatid na babae. Matapos ang pagpanaw ni Shasha, gumawa si Jing ng maraming pagtatangka na ilayo si Muhan kay Shishi dahil sa sarili nitong nararamdaman para sa kanya. Gayunpaman, ang kanyang mga pagsisikap ay patuloy na walang kabuluhan. Samantala, ipinagpatuloy ni Shishi ang kanyang paghahanap ng angkop na lokasyon. Sa gitna nito ay nakatanggap siya ng mensahe mula kay Shu na nagpapaalam sa kanya na si Muhan ay masama ang loob at hinihiling niyang iwi siya. Ang mensahe ay nag-trigger ng isang flashback sa kung paano ito nangyari noon. Bilang resulta, napagtanto niya na ito ay isang bitag na itinakda ni na Jing at Xiu. Sa dati niyang karanasan, inosenteng nagtiwala siya kay Xiu at nagpunta sa nabanggit na hotel. Gayunpaman, sa pagpasok sa silid ng hotel ay nakita niya ang isang hindi pangkaraniwang amoy na naging sanhi ng kanyang pakiramdam. Ang silid ay inupahan ni Zishan, na nakatuklas kay Shishi, na mahina ang kalagayan. Pagpasok niya ay nilapitan niya ito upang tumulong ngunit kasabay nito, pumasok si Shu, kasama si Muhan at ilang mga reporter na sadyang nag-orkestra ng isang iskandalo. Ngayong alam na ni Shishi ang lahat ng ito ay matalino niyang ibinaling ang mga talahanayan laban sa masamang babae. Ibinunyag niya ang mga nakakasakit na mensahe ni Shu kay Muhan na nag-udyok sa kanya na pagsabihan ang isang kapatid na babae. Bukod pa rito, nalantad din ang pagkakasangkot ni Jing sa balangkas kasama ang kanyang pag-photoshop ng larawan ni Nazishan at Shishi. Matapos malaman ang katotohanan, nagsagawa si Muhan ng isang press conference at nilinaw ang isang sitwasyon sa paglutas ng iskandalo. Binabalaan niya ang media laban sa paglalathala ng anumang negatibong balita tungkol sa kanyang asawa na nagbabanta ng legal na aksyon kung kinakailangan. Nang gabing iyon ay tinanong ni Muhan si Shishi kung talagang gusto niya ng diborsyo na sinabi niyang o. Naniniwala siya na ang pagmamahal nito sa kanya ay base lamang sa pagkakahawig niya kay Shasha. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung sa palagay niya ay pinatay niya ang kanyang sariling kapatid ngunit hindi makapagbigay ng sagot si Muhan na ikinalungkot niya. Hiniling lang niya na manatili siya sa tabi niya hanggang sa makover niya ang totoong katotohanan. Sa paglipas ng mga araw, natutuklasan niya ang perpektong lokasyon para sa kanyang negosyo at hindi nag ng oras sa pagtatatag nito. Sa araw ng grand opening ay nakatayo siya sa kalye na namamahagi ng mga flyer sa mga dumadaan. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay lumapit si Muhan sa kanya at inilahad ang kanyang kamay bilang pagbati sa kanyang trabaho. maya, -maya ay umuwi ang dalawa at nakipag-usap. Bago magretiro para sa gabi sa pamamagitan ng kanilang talakayan, ipinahayag na si Namuhan at Shishi ay nag-aral sa parehong paaralan at nagkaroon siya ng damdamin para sa kanya mula noon. Dati niya itong binibigyan ng tanghalian at palihim itong iniiwan sa kanyang mesa. Isang araw ay nahuli siya ni Muhan na nag-udyok sa kanya na magtanong tungkol sa kanyang pangalan at dahil sa isang kahihiyan ay nagpanggap si Shishi bilang si Shasha. Kasalukuyan niyang ibinunyag ang matagal ng inilihim kay Muhan na nabigla sa pahayag. Gayunpaman, hindi niya kayang tunawin ang kanyang naririnig. Habang tumatagal si Shishi ay naging ganap na nakatoon sa kanyang bagong butike. Kumuha siya ng ilang katulong at unti-unting pinalago ang kanyang negosyo. Gayunpaman ang kanyang bienan ay natupok sa paninibuho sa tagumpay ni Shishi ay nagpasya, napahinain siya. Isang araw pinapasok niya ang kanyang mga kakilala bilang isang customer na sadyang naglalagay ng karayom sa isa sa mga kasuotan. Ang tinatawag na customer ay nagpapatuloy upang subukan ang damit at inilantad ang nakatagong karayom gamit ito bilang isang pagkakataon upang insultuhin ang negosyo ni Shishi at magkalat ng mga negatibong komento. Dahil dito, nadudurog si Shishi na nag-udyok sa kanya na humingi ng aliro sa isang kalapit na bar kung saan nagsimula siyang uminom ng beer upang maibsan ang kanyang pagkabalisa. Sa kabutihang palad, ipinaalam ng isa sa kanyang mga katulong simuhan na agad na sumugod sa bar upang iwi siya sa kanyang pagkalasing nabigo siyang makilala si Muhan at hindi sinasadyang magsalita ng pantig. Ipinahayag niya ang kanyang mga pagsisikap na bumuo ng isang matibay na relasyon sa kanya, ngunit sa palagay niya, ay hindi niya ginagantihan ang kanyang mga pagsisikap. Nang marinig ni Muhan ang kanyang mga salita, ay ngumiti lamang ito nang hindi binibitawan ang isang salita. Nang sumunod na araw sa isang pakikipag-usap kay Muhan Shishi, ay nagtanong kung bakit siya naniniwala na siya ang may pananagutan sa pagkamatay ni Shasha. Tumugon si Muhan sa pamamagitan ng pagbubunyag na binanggit ni Shasha, ang pangalan ni Shishi, sa kanyang huling hininga, kaya nagulat siya, at hindi nakasagot. Ang eksena ay napunta sa karawan ni Muhan, kung saan ang kanyang ina, at si Jing ay muling nagtutulungan upang maglagay ng bitag laban kay Shishi kapag ang ating pangunahing tauhang babae ay pumasok sa kanyang silid upang maghanda para sa party. Nadiskubre niya ang kanyang aparador sa ganap na pagkagulo, at ang damit na balak niyang isuot para sa party ay ninakaw. Gayon pa man Shishi na nakaranas ng insidente sa nakaraan, ay lumilitaw na matalinong naglagay ng isang recording device. Sa pagkakataong ito, nakukuha ng device ang buong senaryo kung saan ibibigay ang kanilang plano sa ibang pagkakataon. Sa party ay lihim na nag-spike si Jing ng inumin at inialok ito kay Muhan nang hindi alam ang laman nito. Nilulunok niya lahat. Di pagkatapos na pagtanto ni Muhan na nawawala si Shishi at sinimulan siyang hanapin. Sa kalaunan ay natagpuan niya ito sa labas ng banyo at nagtanong tungkol sa kanyang matagal na pagkawala. Ipinaliwanag ni Shishi na ikinulong siya ni Jing sa banyo, ngunit kahit papaano ay nakataka siya. Sa kalaunan ng mga epekto ng narcotics ay nagsimulang makapinsala sa pagpipigil sa sarili ni Muhan na humahantong sa kanya upang puwersahang sumulong kay Shishi. Sa kabilang banda, nagkamali si Jing sa pag-aakala ng ibang tao na si Muhan at nauwi sa pagtulog sa hindi kilalang individual. Nang magising siya kinaumagahan, ay nagulat siya, at napasigaw sa gulat na pilit na intindihin kung paano ito nangyari dito. Napag-alaman na si Nadia ni Jing na idroga si Muhan at akayin siya sa kanyang silid para matulog sa kanya, ngunit nabigo ang kanyang plano. Sa susunod na eksena ay sinamahan niya itong umiwa sa isang showbiz party para ipromote ang kanyang negosyo. Ilang sandali pa, biglang dumating si Muhan sa pagtitipon at lumapit sa kanila. Pagkatapos ay isinama niya ang kanyang asawa at hinalikan ito sa harap ni Zishan para pagselosin siya. Tulad ng gusto niyang magbago ang ekspresyon ni Zishan, ngunit wala siyang magawa tungkol dito. Kinalaunan sa araw na yon ay dinala Muhan si Shishi sa kanilang paaralan upang gunitain ang kanilang mga nakaraang alaala. -ala. Habang naglilibot sa loob ng paaralan ay humihini siya ng paumanhin kay Shishi dahil napagkamalan niyang tunay na pag-ibig ang mga mata ni Shosh. All this time sinasabi rin niya na ngayon niya lang napagtanto na mahal niya talaga si Shishi simula pa lang. Lumipas ang mga araw at sa isang punto, ay natuklasan ni Muhan na si Jing ang may pananagutan sa pagpatay kay Shasha, dahil ayaw niyang may pumagitna sa kanya, at sa kanya. Sa bagong natuklasang kaalaman na ito, si Muhan ay nagbibigay ng ebidensya ng pagpatay kay Shasha sa harap ng lahat ng membro ng pamilya. Tinangka ni Jing na ipagtanggol ang kanyang sarili, ngunit sa panahon ng talakayan, ay hindi niya sinasadyang umamin na siya ang nag-orkestra sa lahat ng mga pagkilos na ito upang makuha ang pagmamahal ni Muhan. Kapag nabunyag ang katotohanan, ipinahayag ng mga miyembro ng pamilya ang kanilang pagkabigo kay Jing at sa huli ay ipinasa siya sa pulisya. Kasunod ng mga pangyayaring ito ay nakita si Namuhan at Shishi na naglalakad sa parke kung saan hayagang ipinahayag niya ang kanyang malalim na pagmamahal, pangangalaga para kay Shishi na nagdudulot sa kanya ng malaking kagalakan. Kumbinsido sa kanyang sinseridad, pumayag si Shishi na maging partner niya. Pag-ali sa pag-iisip ng hiwalayan. Nang malutas na ang lahat ay nagpasya si Muhan na pakasalan muli si Shishi at sa pagkakataong ito ay walang panghihimasok tulad ng dati na tinanggap ni Shishi ang kanyang marriage proposal at ang pelikula ay natapos na masaya na nagsalo silang dalawa ng isang romantikong halikan.